Mga kabit lovers, magandang araw sa inyong lahat and welcome na naman sa aking channel. Sa episode na to mga kapit lovers, ang gagawin ko ngayon ay dalhin ko na naman sa vet ang apat ko na aso dahil ipabaksin ko na naman sila ng kennel cough vaccine dahil matagal na kasing na-expire ang vaccine nila ng kennel cough. Sa mga wala pang alam about kennel cough mga kapit lovers, di lang 5-in-1 or 6-in-1 ang kailangan sa ating mga alagang aso para ligtas sila sa mga sakit. Need rin ang kennel cough vaccine para di magkasakit ng ubo at sipon ang ating mga alagang aso. So need talaga sa aso natin yan ang kennel cough. Matagal nang na-expired kasi ang kennel cough ng aking mga alaga noong last year pa. Tapos ngayon pa ako naisipang makabalik magpa-vaccine. Okay naman kung di ninyo ipabaksin, pero para ligtas talaga ang ating mga alagang aso, ipabaksin na lang natin. Dati, ang nabayaran ko sa isang baksin, sa isang aso, almost 500. So, update ko lang kayo mamaya kung magkano na ngayon mga kapit lovers. So, ito sila, kasama ko. Yan. Ang tatlo kong aso. Tapos, ang isa. Yan, ang isa. Hello, Black Bear! Here! Yan. Tapos, yan, sila. Okay, let's go! So, dumating na kami mga kapit lovers. Nandito na kami sa aming vet. Yan ang aming vet. Yan. So, pasok na ako ngayon. Di ko mabidyohan doon sa loob ng clinic dahil ayaw ng vet namin na magpa-video or makita siya doon sa vlog ko. Siguro nahihiya siya. So, dito lang ako mag-video mga kapit lovers. So, wala kayong makita na mga video doon sa loob. Pero i-update ko kayo mamaya pagkatapos kung magkano ang nabayaran ko lahat ngayon mga kapit lovers sa kennel cough vaccine. Hello! So tapos na ako mga kapit lovers sa pagpabaksin ng kennel cough vaccine. Ang nabayaran ko lahat ay 2K. So bali tag 500 ang isang bakuna. So, apat ang aso ko, ang nabayaran ko lahat ay 2,000. So, ang maipapayo ko lang sa mga pet lovers dyan na ayaw nilang magkasakit ang kanilang mga or ang inyong mga alaga, i-complete nyo na lang ang pagpabaksin yan mga kapit lovers like kennel cough vaccine para iwas talaga sa ubo ang inyong mga alaga. So hanggang dito na lang ako mga kapit lovers. Sana may natutunan kayong kaunting information about sa episode na to. And again, sa mga bagong visitors or viewers sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pakiclick na lang ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na video. Thank you for watching. God bless us all. So shout out muna tayo mga kapit lovers kay Ma'am Dina Abria. So, shout out sa iyo ma'am. Salamat sa panonood sa video ko. And sa mga subscribers ko, panoorin nyo or hanapin nyo ang YouTube channel ni Ma'am Dina Abria. Ganda ng boses nito mga kapit lovers. Ay talagang makakatulog kayo sa boses niya. Galing kumanta. At saka, yung nanalo sa giveaways ko mga kapit lovers, update lang. Napadala ko na sa LBC yung 5. 10 kasi ang nanalo. Tapos yung isa nabigay ko na. Yung bakit 5 lang napadala ko dahil yung 4 di ko kasi makontak. Ang ginawa ko kasi bago ko pinadala, mini-miss call ko. Pag di matawagan o di makontak sa miss call, nag-text ako. Tapos pag walang reply, di ko talaga ipadala to. Dahil baka pagdating doon tapos i-message yung number nila sa mag-deliver dahil door to door to, di sila makontak. So may posibilidad na mabalik tong item na to. Panawagan. Panawagan sa mga
nag-message na sa akin. Kailangan mag-reply kayo mga kapit lovers. Alam na siguro kung nakapanood kayo sa video na to, alam na niyo kung ano ang gagawin ninyo mga kapit lovers. Message niyo lang ako dahil nag-message na ako sa number ninyo. Yung isa lang ang nag-reply, may isa. So siguro mamaya ko ipadala or bukas pa. So thank you. Sana patuloy kayong magsuporta sa channel ko dahil pag umabot na to ng 20k, another na naman ng giveaways. Tapos pag umabot na to ng 100k, tandaan nyo, magbigay ako ng giveaways ng isang puppy. Kung malayo kayo, magbigay ako ng pira pambili ng puppy. Mga 10k below, yung mga Shih Tzu lang or Sipo ba. So, thank you.